Aklatan po sa parke naghatid po ng saya at pagbabasa ng libro sa Urdaneta City. Kwento mo ang good news na yan, Idol Ruru Hugotero. Muling nabigyang buhay ang hilig sa libro sa ibinaos na aklatan sa parke sa Urdaneta City People's Park noong Abril 8, 2026 tuwing Martes at Miyerkules kung saan nakiisa ang mga bata at iba pang kalahok sa isang gawaing may layuning palaganapin ang pagbabasa. Layunin ng aktibidad na hikayatin ng publiko, lalo na ang mga kabataan, na mas mahalin ang pagbabasa sa isang bukas at maaliwalas na lugar. Sa simpleng paraang ito, nagiging mas masaya at mas kawili-wili ang pagbabasa ng aklat. Makikita ang saya ng mga batang kalahok habang nagbabasa at nakikibahagi sa programa. Naging magandang pagkakataon din ito upang pagsamahin ang pag-aaral at kasiyahan sa isang gawaing kapaki-pakinabang para sa komunidad. Ipinakita ng aklatan sa parke na ang simpleng programang tulad nito ay malaking tulong upang mapalapit ang mga bata sa pagbabasa at mahikayat silang mas pahalagahan ang pag-aaral. Yan ang ating good news. Ako si Idol Ruru Hugotero, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.